Good afternoon sa inyo. Nandito na naman kami. Kasama namin sila JL JL TV Official. Ayan. Nandito na naman kami. Ayan, hello sa'yo, Kuya Arthur. Nandito na naman kami sa'yo. Maraming salamat sa suporta sa amin. Ayun. Suportahan nyo kami sa Bicolano Elvin. Jel, bumati ka rin. Yun, shoutout dyan sa sa isang viewers natin dyan mga kapatid. Naka-J5 ko lang po. Yung nga, Jel, ano? Nung kanina, kagigising mo lang. Sabi ko, kala ko, pumasok ko na sa trabaho eh. Hindi, panggabi kasi ako eh. Panggabi ka. Out ko 8:30. Yan, shoutout kay Marlene Buban, sa kanyang asawa, John Paul, Erika, kay Arnel Buban, kay Kambal, kay sino pa ba? Share natin sa community. Pakishare na lang po yung live namin, mga Kabicolano. Ayan. Suportahan nyo kami sa mga ginagawa namin. Ngayon, abangan nyo, mayroon naman kami feeding ngayong Sabado. Ando na naman kami. Nasa Pasay kami sa Sabado. Meron kami doon na si pastor na ang bala doon. JL, sa Sabado tayo. Sabado ba? Hindi linggo? Hindi, Sabado. Okay, maganda yun. Maganda. Alas 9 tayo. Ayun, kahit pa paano, natuloy pa rin. Papasalamat po ako kasi natuloy pa rin yung ano namin kasi dapat linggo. Ngayon sabi nila na lang, Sabado na lang daw, sabi ni Madam Teacher. Ayun, hindi ko na ng pangalan ni Madam eh. Dapat ma-shoutout ko siya ngayon eh. Pero wala kasi dala kong cellphone ngayon eh. Kaya ayun, shoutout kay Arthur Seya. Nandito ngayon. Shoutout sa iyo, napakabait ni Kuya Arthur Seya. Kay GL Official TV. Tsaka shoutout ko sa aking kaibigan na si GR Telepreneur. Yun, magkita rin tayo sa inyo, sa lugar nyo, doon sa Batangas. Yan. Kay Daddy Frankie. Sana Daddy Frankie makapunta rin kami sa inyo. Doon sa Makati. Ayan. Ayan, shoutout dyan mga kapatid sa 5 viewers dyan. Hello sa inyo dyan. Huwag po natin kalimutan mag-thumbs up mga kapatid. Ayan. Ito po yung kapatid natin dito mga kapatid. Suportahan po natin siya. Isa din siya sa atin na na maganda yung hangarin mga kapatid. Yun talaga yung natin eh. Importante dyan. Yun yung natin sa buhay eh. Yung kahit pa paano eh, sama-sama tayo, makatulong tayo din sa kapwa. At bigyan natin sila ng pagtulong. Mabigyan natin ng tulong. Yung mga nangangailangan. Shoutout ko pala si Ginelita Rimpilio Channel. Ayun, nasa ibang bansa din siya. Shoutout po kay Ginelita Rimpilio. Tsaka kay sino naman yung JL? Si Aritit TV. Oo. Mabait din yun. Tropa din natin yun. Ikaw mamaya i-mention ko ulit. Baka lumabas siya, mamaya baka pumunta sa ating bahay. Ayun. Ngayon mga Kabicolano, suportahan nyo kami lagi. Lagi po kami gagawa ng mabuti para sa inyo po. Hello po, Arvin Martinez. Magandang hapon po sa iyo. Hello po, Army Martinez. Magandang hapon din po. natin sila, diba? Gaya ng pag-support nila sa Susuportahan ka namin. Nagaya po ng pag-support nyo sa amin. Andyan po kami. Sir GL, love. Ayan, maraming salamat. Hello po, Andrea D. Channel. Ayan, si Madam. Madam. Si Gob, Andrea D. Channel. Ayan, magandang hapon po sa iyo, Gob.
Ayan, nandito naman po kami, nagkita-kita kami ngayon. Bumisita na naman po si Bicolano Elvin. Ayan, siyempre, DL, hindi natin makakalimutan yung mga pinagsamahan natin. Kaya kahit paano, babalik-balik tayo dito para sama-sama tayo palagi. Alam mo ba mga kapatid, pag ang tao ay bumabalik-balik, nagugustuhan niya ang taong kaibigan niya. Ayan. Hello sa lahat po. Ayan po. Salamat po, Ma'am Andrea Di Channel. Ingat ka palagi dyan. Yan kami sa iyo nakasuporta. Hindi kami magsasawang suportahan kayo. Ayun, maraming salamat po, Andrea Di Channel. Kasi sa akin naman, pag ang taong hindi bumabalik sa ibig sabihin, parang hindi niya gusto. Pero pag bumabalik-balik, maramdaman mo na, siyempre gusto niya yung ano natin, yung pinagsamahan, di ba? Oo, Ganun na tama, yun. tama. Yun ang tunay na kaibigan, mga kapatid. Ayan, Andrea Di Channel, thank you. Salamat po, salamat po. Shoutout daw po kay RB Martinez. Sabi po ni Andrea Di Channel, mga kapatid. Pa-support po dito sa channel ni mga kapatid. Apo. Balang araw, mga Andrea Di Channel, pasupport po. Mga Kabicolano, supportahan po natin si Andrea Di Channel. Oh, punta na tayo sa diet, sabi ni Andrea Di Channel. Punta Oh, na tayo. Punta tayo sa diet Ayun. tayo. Ayan. Sabay-sabay na tayo pumunta doon. Hi, Gob. Nandyan si Gob. Hello po, Andyan, kay andyan. Daddy Channel. Ayan, nagkataon na naman nagkatagpo. Ayan. Ayan, abangan nyo po kami sa dait po. Ayan, darating kami dyan. Wala pang insaktong date. Pizza. Oo, basta darating kami. Kuya Bal, Hello po Kuya Bal, shoutout darating po sa kami iyo. dyan Makakarating sa din kami dyan. dait. Bunayri Vlog 21. Sabi nga ni Tita Gob, tara na daw, punta na daw tayo. Sasama nga si Gob eh. Sasama. Oo. Marlene Buban. Oo, ayan. Ayan, ayan, pag-usapan namin mamaya, Gob, kung ano yung ano. Uy, shout out ka sa Hello. mga timbubuli, naghalo-halo kayo Hello dyan. po sa aking asawa, si Marlene Buban. Dito po ako. Mamaya-maya po, pauwi na rin kami. Ayun, mag-live muna kami dito kay Kuya Arthur. Habang nandito pa po kami. Isa mo Hello. na dyan, I love you sa Hello, Marian asawa mo, tsaka Kalibuso. Hello po, Ate Marian. Kuya Arthur. Roda Official. Kaya- Maraming Ay- salamat po, Marlene Buban, sa pag-share. Ayan, Isa thank mo ng you. flying kiss kay Ate Marlene dyan. Tsaka Sige I nga, love flying you. kiss nga. Ayan, Sorry po, boss. Sorry. Ayan, Sorry po, boss. ayan, Lahat naman ng tao, alam mo lahat ng tao, kasi naisip ko rin na tao lang eh. oo. Meron din talagang magbabago. Hindi naman hanggang sagad ba mangyayari? Roda Hindi Official po, mangyayari. pa-shout out. Sandra Hi, Miranda Roda, Vlog. shout out sa'yo. Nandiyan si Roda. Roda Official. Yan. Uy, Roda, thank you. Thank you sa Hello po, Roda. Yan, Salute po thank- kami sa iyo. Ano siya eh? Ito si Roda, ano to eh? At team, ano yan siya, Kalinga. Ang Kalingap. Shout out natin sa Miriam Kalibuso po, magandang hapon po sa iyo, Ate Miriam Kalibuso. Mag-iingat po kayo palagi dyan. Uy, mag-shout out ka muna Oh. sa Team Bubuli. Shout out Hindi nga pa pala. pumasok, kunti pa lang eh. Kunti pa lang. Paramihin muna natin bago natin i-shout Uy, out. mag-share naman muna kayo. Pag-share na lang Yan, po. share lang muna ano, tayo. O ano kaya kung magpa-games tayo ng 5? Ano? Oo. Oh, Ay! Ayan, oy. Sino kinakamaraming shared nga? De, tingnan natin. Paki-share lang muna. Ayan. Ayan, share. Ayan. Hello po, Tita Let's. Good afternoon Hi, po. Tita Let's. Thank you po, Tita Let's. God bless you po. Hello po, Tita Let's. Salamat sa pagpunta sa aming bahay. Maraming salamat sa suporta. Andyan po kayo palagi. Maraming salamat. Pa-share mga kapatid, pa-share po. Sandra Miranda Vlogs. Galing kay Andrea Day Channel, si Madam. Dan share, aray, maraming salamat po Bunayri Vlog 21. Ayan po, maraming salamat po sa pag-share. Uy, thank you. Share lang muna. No problem po, sabi po ni Tita Let's. Ayun. Hindi lang share, ginawa ko, Maraming sundo salamat pa ako. Sabi po ni RB Martinez. Maraming salamat po, RB Martinez. Ayan, magandang hapon po sa inyo lahat, lalo na sa mga ka-team natin dyan, Team Bubuli po, lalo na kay Commander Churba, lahat po ng team mga kapatid, shout out po sa inyo lahat. Hindi ko man mabanggit isa-isa sa inyo, pero isa lang po yung adhikain natin mga kapatid. Yan, Yan ayan. talaga yun. Hoy, paki-share lang tayo. Yan. Share lang po.
Tamsak Dan po, Dan Sharing. Ayan, maraming salamat po. Jinkaida Channel. Ayan. Si Jinkaida Channel. Hello po, Dingayda. Ayan. Si Jinkaida Dingayda channel. Jinkaida Yun, Channel po is salud po. may 121 subscriber po siya. So Ang nangangailangan dami. din po siya ng ng support natin mga kapatid. Ayun. Wala po ibang magtulong-tulong kundi tayo lang po. Suportahan natin yan. Yan. Sandra Miranda Vlogs, JL, John Lloyd ng Team Bubuli. Ayan, Ayun. masyado naman pogi si John Lloyd doon kaysa akin. Shoutout po sa iyo, Sandra Miranda Vlogs. Ayan, magandang hapon po sa inyo lahat dyan. Hello po, madam. Ayan. Shoutout dyan Shoutout sa tatlong viewers. Viewers. Ayan. Maraming salamat dyan sa mga nag-share. Alam ko, kung ano tayo sa kahit tatlo. Ayos na yan. Eh, at least mayroon. pa-share po. Salamat sa mga 11 thumbs up daw. Hello daw, Sir Chip. Sabi ni Bia Alonso. Oh, andyan ba si Bia Alonso? Ay, shoutout sa iyo, Bia Alonso. Alam mo, sana magkita tayo, gagawa tayo ng movie. Ayun. Joke! Hindi, I mean, lang. Sikat yun ha. Oh, kasi si Bia Alonso, si Sir Chip daw ako. Ayan, yung 10 mil namin dyan, talagang totoo po yan. Ihintayin nyo po, darating po kami dyan sa Dait. Ayan, anuin lang po namin kung ano pong pitsa. Hello po, Pops25. Magandang Hi, hapon. Pops! Hello, Pops. 25. Yan, Vlogs. Pops. Pakishare Hello sa'yo. naman, Pops. Ayan, totoo po yan. Darating po kami dyan sa Dait at nakahanda na po. Siyempre, hinintay lang po namin yung kung kailan din. Tapos yung, siyempre, may tatapusin din kami na tapusin yung gawain namin dito. Pag okay na po, dyan na po kami malaman nyo na nandun na kami sa Dait. Ayan, Tama po yan, Arthur. surprise po yan. Ayan, abangan nyo po yun. Maganda po yung ano namin papuntang Dait. Tama yan. Yan. Kaya ikaw dyan, go Andrea the channel. Kung gusto mong sumama, mag-ready-ready ka niya o maghanda ka na. Para marami. Ayan. Shoutout ko nga pala sa aking kaibigan, Arthur Seya. Napakabait. Bert, Abangan nyo palagi ang mga video niya. Tsaka live. Yan. Miriam Caliboso po, hello po sis Pops. Mega shoutout po. Ayan, maraming salamat po ate Miriam Caliboso. Ayan. Pops25, go Andrea the channel. Hello po. Hello po, madam. RB Martinez, ate Pops, mega shoutout. Ready na ako kahapon pa. Ayan. Dalhin mo yan si Bia Alonso. Yun na si Tita Gov. Oh. uy, pupunta pa naman si Gob. Saan? Dito. Kailangan nandito ka bukas. Oh my G. Baka kasama yan si Bia Alonso. Ayan. Sarap mag-ride niya. Papuntang ano. Hello po sa inyo lahat dyan. Alam mo, Manonood. pinakamasarap sa ano, sa ride na ganyan. Yung Shoutout mga- ko po sa Parkview Homes, Over, no? Barangay San Vale. Over, kape pa, mas ride na naman. Oh, maganda eh. Sandra Miranda Vlog, sabi po ni Pops25, alam ko si Sandra Miranda. Jabels po, shoutout po kay Jabels, I'm here. Ayan po, maraming salamat po sa mga bisita natin. Hello po, Jabels. Jessica Domingo, magmahalan po tayo dito mga kapatid. Ito lang po ang ano namin dito, ayan po. Ang tawa ni Jay, talagang maingganyo kayo, kaya lusog na. Salamat po Sandra Miranda Vlogs. Ayan, Kenneth B, naririnig kita sa background na Hello po, magpakita Tita Gov. ka. Magay ka daw, Hello magay po, ka. Tita Gov. Dito lang po ako, support. Hello Support po, lang. Jessica Domingo Vlogs. Hello po, salamat sa panonood at suporta. Alam nyo ba mga kapatid, ito yung ano yung nabanggit ni kanina, nabanggit ni Kapulong Mamidi. Yan po. Ah. Yung lusob-lusob po, lusob. Sama kami sa Dait, ayan, ay pwede. Pwede. Kaso nga, baka mamaya palayasin tayo ni Bal Santos. Oy, sobra-sobra yung dami, saan namin kayo patulogin? Hindi, sagot na natin yung kung saan tayo matulog kasi alam naman natin talagang ang lugar kasi puno na tayo na lang yung mag-adjust. Pero anytime welcome na welcome tayo doon kay
talagang may kausap na tayo doon na okay na mayroon na tayong date na lang kung kailan ang natin. Ayan, thank you so much po, Kuya Nasaan Bal. yan? Nasaan si best friend ko? JL, si Ayan yan. Nandito. Nandito lang Ate Miria Calibuso. Ayan po, shoutout po kay Tam Tax. Oy! Marlene Buban, may nagpalit pa. Oy, iba na ako. Iba na ako, shoutout po sa'yo. Yan, Ibana. Ano yan, bago natin si Ibana. Siya na yan? Si Si- Pinay sa Isla yan? Oo, yan. Ang dami kasi channel niyan, pero mabait yan. Ayan, yan yung bago nating kay Hello po, Tita Let's. Hello Ayan. po. Shoutout po. Ang daming ano to yung account na marami, si ano, Bob 65 Vlogs. Hello po. si iba na ako. Iba na ako. Oy. I love you. Andrea de Channel, wow, may pangkape na! Ayan, oy! Ay, Kulang teka pa yan. muna. Kasi nandyan na si Gob. Nandyan ba si Gob? Oh. Siyempre, may kape. Kailangan natin yung gatas. Siyempre, Gumawa ka talaga ng paraan para kasi pinadalang ka na ng kape na marami. JL. Iba na. JL, I love you daw. I love you too, iba na! yan. Talaga si Gob. Hindi, talagang si Gob, maghihintay lang tayo. Pag sinabi niya ng gatas o tinapay, okay lang sa akin yun. Kasi mahirap naman yung kape, matapang, di ba? Kailangan Kailangan natin, oo, may Gawa gawa. talaga ng uwi. Oo, kailangan natin, may kape, may gata. Oo, para hindi masyadong, Pero wala na masukal yan. Bakit matapang yung hindi pinadala nasagot ko na. namin? Ayan po, sabi po ni Tam Stack 01. Hubad naman kami dito, mabubuntis wala sa oras. Ay, sabi maraming salamat Ayun, po sa inyo. 13 viewers na. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa iyo, sa mga lahat po nandiyan mga kapatid. I love you po sa iyo talaga sa inyo. Ayan, ayan. I love you po talaga sa inyo. Yan, I love you. I love you talaga kayo. Ayan. Ayan. Wala ako dito. Ayun, wala daw. Sino yan si Gob? Nanay, Ay, Jessica. hindi. Hello! Ah. Magandang hapon po sa inyo lahat. Tingnan mo si Mamang bagong ligo kasi Ayun. pag bagong ligo kasi kailangan natin yung medyo maligam-gam inumin. Ayun. Kasi mahirap din kasi yung pagkapilang may nervous yun. Delikado. Kailangan din po natin yung first may milk tayong ihalo. Ayan. Hintay-hintay lang po natin si Gob siyempre. Gob, alam ko naririnig mo ako. Ayan. Alam ko wag ka nang tumawa dyan. Iba na sabihin ko na ka ba kay Jis? Iba na sabihin ko na ba kay Sir JL? Ano bang sasabihin dapat? Ala, kayo may nililihim pala kayo. Baka mamaya, ano ba yan? Bad news ba o good news? Pero mas gusto kong pakinggan yung good news. O ayoko ng mga bad news na yan. Ayan. Ayan, shoutout dyan sa lahat na nandiyan. RB Martinez, Jobel, Tita Led, Samsax, Ebana ko, ayan. Bonaray, Jessica Domingo, ayan, maraming salamat po. Lalo na po sa Team Bubuli at saka kay Commander Chorba, mga kapatid. Wag po natin yung kalimutan, support po tayo. Yung lahat po na mga isang grupo dyan mga kapatid, wala pong problema sa atin dyan yung kung iba kayong grupo. Basta tayo dito nagkakilala, nagmamahalan tayo mga kapatid. Ayun. Yun naman talaga maganda. Yun yung iba na. Shoutout sa Team Bubole. Kay Madam Chorba. Ano ba yan? Saka Madam Ingrata. kay Madam Ingrata. Ayan. Natatawa ako sa ano Nasa sa'yo, Madam Ingrata. natatawa ako sa ano sa sinasabi niya no, Tam Stack 01. Mega Huwag love shout. nakabunot. Mega love shout out dyan sa lahat. Masakit sa pag Jessica Domingo, hello. masakit daw pag first time. Napirginan. Hindi lang to ang ano ang ibig sabihin ng ano Hindi lang yan ang ibig sabihin ng first time. Ano ba ang klaseng masakit sa first time? Ano ba first time mo nasaktan? Oh. No, di ba? Maraming meaning yan ibig sabihin masakit ba? Ano ba masakit? Sabihin mo na nga dyan para diretso na tayo. Ano na? pa iniisip natin Ano ba ano bang masakit na first time? Ano ba nasaktan ka? Nasaktan ka sa puso? Kasi kung nasaktan ka, baliwalay mo yan kasi andito naman kami nagmamahal sa iyo.
Di ba? Ay! Lola Damiana update, 50 pesos! May pababa. Ayan. Support po ako, bagong member ng Team Bubuli. Ayan, shout out po sa'yo, Lola Damiana. Lola Ah, Damiana. thank you! Thank you! Channel. Maraming salamat po. Ay! Shout out Maraming kayo. salamat po, Lola Damiana. Andyan ka po palagi. Salamat sa pagsuporta sa amin. Ano yung mga gel, yung mga ano? Alam mo mga... Oy, si Lola Damiana, nasa heaven na si Lola Damiana. Baka siguro, ano to ni Lola Damiana? Mga Apo-apuan. Loyal, Loyal. supporter ni Lola Damiana. Sabi po ni Sandra Miranda Vlogs, masakit ma-friend zone. Ayan, alam niyo mga kapatid, mas maganda kasi yung pag-usapan natin, yung mga good vibes, nagmamahalan tayo, mas masaya yun. Ang mga talagang yun talaga yun. Ikaw, anong masasabi mo ngayon na nag-live na naman tayo? Ayun, masasabi ko, talagang super happy. Ayan. Talagang malilibang ka rito talaga, no? Wala kang maiisip na mga bagay na Hindi dapat Hindi isipin. dapat. Kasi nandyan yung mga friend natin, di ba? totoo yun. Isa din kasi yan sila na makakausap natin bawat sa ano natin. Siyempre, nandyan sila laging nag-a-assist sa atin bawat ano kasi sila din, nalulungkot din yan sila. Kailangan din nila yung kausap. Totoo yun. Totoo yun. May problema, takbo lang dito, maaalis ang problema nyo. Si Ivan, president ng Team Bunot at Kapimpim. Ano yan, bagong team ba yan? Ano yung kapimpim na yan? Kapimpim, Jessica Domingo, Tita Liz Sabana, I love you more. Ayan, maraming salamat dyan mga kapatid. Po. Lahat po tayo dito ay good vibes po. Alam niyo mga kapatid, kung nandito lang kayo magkita-kita tayo mga kapatid, makikita niyo talaga kung ano po yung mga ugali namin. Kung makilala niyo talaga kami, kung ano po talaga kami. Kasi, Eh bukas, magluluto ako ng puto. anong Ano sa'yo bukas? anong Kasi may celebrity time darating, siyempre. Hindi, okay. Anong oras ba? Kasi baka mamaya makatulog ako niyan. Siguro mga alas 3 yan siya darating. Alas 3? Ikaw kailangan darating ka din bukas, alas Sige. 3. Basta sa akin naman walang problema. Basta pag natapos yung delivery ko, diretso na. Sige. Ah. Ayun. Ikaw anak, ano man ihanda mo? Ganda ako. Surprise abangan. Kilala ko na Ay, surprise! Ang sabi po ni Ivano, virgin pa talaga si GL. Ay, dako! 101%. Pwede bang yung ihanda ko bukas, pagmamahal na lang tsaka support? Ay, pwede. Oy, shout out dyan sa kaibigan natin na si Mang. Na, wag na yan si Sibang. Okay, pinasok na naman tayo ni Simang. Oy, si Mang, masaya kami dito. Bigla kang pumasok. Gusto mo siguro maging masaya. Walang problema. Ayan. Basta Basta sumama sa tayo Ay, si Simang. Sabi na iba na ako. Ay. Ay, pwede yan. Ay, sigot, ang tagal naman niya. Ayan. May mainit na tubig na kami eh. Sumasilent. Kumukulo na no? Oo, kumukulo na. May pahingi photo, sabi po ni RB Martinez. Ah, sige, okay. Bibigyan daw ni... Magaling to magluto si Arthur ng puto. Oy, sama niyo daw si Simang. Sabi po ni Andrea D. Channel. Ayan, isama natin. Lagay na siya sa rooftop sa sasakyan. Sama namin si Simang, pero yung kape nga, yung gata. Yun Baka lang. naman. Ay, Simang, joke lang yun ha. Good vibes lang tayo dito. No hard feelings po. Pero pag may pag yung no hard feelings, pero kung may magkakaanuhan dyan sa loob, sa live natin, may mamahalan or ano ba dyan? Ayan. Oy, shoutout mo Dahil yung mga shoutout friend. pala ako. Shoutout mo nga friend mo. Shoutout nga pala dyan sa malapit dyan sa amin sa Sanbale sa Vietnamese Chambe Store. Ito po yung mga tea. Ay, yung mga benta. Yung mga nagbebenta sila ng mga tea. Yung iba-ibang flavor. Oh, maganda. Masarap Sarap yun eh. Masarap yun, masarap. Ito, paborito pa naman yun. Laging suki si Erika dyan eh. Erika May.
guban sa aking anak. So, dito ka lagi nabili. Shout out po sa Vietnamese Chambi Store. Sa mga bilihan ng mga tea po ito eh. Linjen Pael, shout out po. Linlin Agujo, shout out po sa iyo. Mel Nagpayo Adaya, Ranjet Kadarna, Lubin Gumayaw, Ruben De La Vega. Ayan. Sana mapanood niyo po ito para huwag na kayong magsisi na. Huwag kayong andito na, shout out ko na po kayo. Ayan, nabati mo na sila. Nabati ko na po Kung sila. gusto niyo po, Chambe Store. Chambi Store, kung gusto niyo pong ano ba yan? Ano bang binta nila? Mga tea. Mga tea. Yan, mga masarap ice- yung mga tig. Baka gusto niyo pumunta po kayo. Sa ano ba yan? Sa Barangay San Valle, diyan lang Barangay sa San may Valle. kanto na. Malapit po sa papasok ng Parkview. Papasok po ng Parkville. Baka dyan po kayo. Pwede po kayo pumunta doon, mga kapatid. Yan po, masarap Hindi, po yung pwede tea naman nila. magpa-deliver. Pwedeng deliver. Pwede rin. Ayun. Ayan, shoutout dyan sa lahat. AGTV Udulog. Ayan, maraming salamat po dyan, Hi, mga AJ! kapatid. Ingat ka dyan. Sabi Hello po, AJ. ni Ivana ako, nickname ni JL Shubi. Ay, nako naman, ano ba yan? Tama po, milk tea po yung tindahan po nila. Ayan, Sandra Miranda Vlog, shoutout po. Ayan, kilala ko na po yan si Ivana. Alawi. Ivana pala, walang alawi. Shout out po sa 20 viewers. Ang dami na oh. Ayan, sabi po- pakitans up naman. Pakitans Sabi po up. ni- Share na lang po. Sabi po ni Ate, Share po tayo. Tulong-tulong. sabi po ni Ate Marlene Buban, Para mga tulong. milk tea ang tinda nila. Milk tea. Mga milk tea pala, milk tea. Masarap yun mga kapatid. Hello po, Josephine Ibaho. Ayan, magandang hapon po sa iyo. Kay Josephine. Sa Kikambal. Si Mang, ayan, Sir Arthur. Yan ba asawa nyo sa likod nyo? Ayan, si Lola Damiana, update channel sa lahat ng nandito. Sana po support natin lahat ng Team Bubuli at Team Kalason. Kasi pakiramdam ko sila ang tunay na Salamat, nagmamahal AJ. kay Kuya Val. Dulog TV. Shout out po. Ayan, support po natin yan. Team Bubuli, Team Kalason. Lahat po na nagmamahal dyan kay Kuya Val, support po natin. Lola Tama Damiana. From Lola Damiana Update Channel. Yan po. Ayan. Maraming salamat Hello po. po sa iyo, Kuya Bal. Punta po kami sa inyo. Sa Daet. Damiana, no? Sa lang nanonood po sa Kalingap. Royal supporter siya. Ayan. Makakarating din po kami sa inyo. Idol po kayo namin. Arvin Martinez, sabi po ni Arvin Martinez, si Sir JR, sino ba love mo? Si Ivana o si Gina Alvarez? Alam niyo mga kapatid, yung pagbigkas ng love mga kapatid, hindi po yan pinipili. Hindi po yan pinipili sa maganda o pangit. Basta maganda yung ugali at saka magkaintindihan, wala pong problema yan. Ayun ang pala. Kuhang-kuha eh. Oo! Talagang Yun lang, hindi tayo namimili na walang supply, you know? Oo. Basta nagkaintindihan ano naman yung maganda tapos hindi kayo nagkaintindihan, di ba? Lagi. Oh. Kailangan talaga isa yung sa ano yan na ano. Andrea de Channel, Lubis po yan, si Arthur, si Mang. Yes, Lola Damiana, Team Bubuli, support Team Kalason, Team Kalingap. Sabi po ni Sandra Miranda Vlogs. Obis po yan si Arthur, si Mang. Si Mang. Huwag sasakyan si Gina Jail, ha? Oy, iba naman yung sasakyan. Ano ba yan? Ano ba yan? Sasakyan? Para sasakyan natin? Huwag sasakyan daw, sabi ni Jessica Domingo. Oy, marami palang nagmamahal sa akin. Salamat sa inyo mga kapatid sa nagmamahal sa akin. Ay, mabuti ka Hello pa. po, si Maraming Mang, nagmamahal Ote. sa akin, wala. Marami din naman eh, lahat-lahat. Ma'am RB, kala ko po asawa ni Sir Arthur. Yun sa likod po. Babala nyo kasi yung iba kasi hindi pa ano eh. Ito po si Mamang. Si Mamang po ito. Mamang po. Ayan, maraming salamat yan mga kapatid. Sa lahat po na nandyan, maraming salamat po. Okay. Shout out dyan sa lahat mga kapatid. Alam nyo ba mga kapatid, bihira lang tayo maging masaya. Minsan naman, nagla-live tayo. Wala tayo sa parang, wala tayo, kulang tayo sa ano eh. Kulang tayo sa energy. Kulang sa energy mga kapatid. So ngayon, malakas yung energy natin mga kapatid. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan.
sa 20 viewers. Oy, 20 viewers na. Maraming salamat sa iyo dyan. Sa 17 thumbs up. Oy, 21 viewers na. Oy, dagdagan pa yan. Maging 22 pa yan. Uy, magpasalamat na ako muna, siyempre. Ayan. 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 Maraming salamat po sa team Bubuli ko dyan. Ayan, relax lang kayo dyan. Mga katim ko, I love you sa inyong lahat, siyempre. Lalo na kay Commander Chorba. Sa lahat pong nandyan yan, maraming salamat. And then, Team Kalason, maraming salamat dyan mga Team Kalason natin dyan. Shout out po sa ating lahat. At lalo naman kay Madam Ingrata Ortiz. Ayan, shout out sa iyo. And then, Team Housemate, maraming salamat sa Team Housemate. Lalo na kay Kuya Mel. Kuya Mel, lagi ka pong mag-iingat dyan. And Team Ayan, may pababa. Ay, meron na naman si Kuya Arthur. ayan, Ayan. Yan. I love you, Insan. Sana tuloy-tuloy mo lang yan ang pagbabago. Ang bilis ayan, Yan. Thank you. Team Kalinga, siyempre, maraming salamat kay Kuya Bal Santos Matubang Andito lang kami. dahil niyayakap po niya kami ng mga malilit na YouTuber. Maraming salamat, Pero Kuya buong buo din yung support po namin kahit anong team po. At Team Kalinga, support po namin. And Ate Idna Vlog ay Kalinga Prab. Ayan. Huwag po natin i-skip yung ads kasi yung ads po malaking tulong na po yan sa amin. Lalo na ila Kuya Bal kasi mas marami na po silang maabutan na tulong. Tama. Ayan, thank you so much. At huwag niyo pong kalimutan, Bicolanong LB po, ayan, supportan po natin dahil maganda po ang layunin po niya sa buhay, sa pagtulong po sa kababayan natin. And then, siyempre ang inyong paglingkod, siyempre, Arthur Sia and GL Official, ay EG Idolog, ayan, lahat ng katim ko, Team Bubuli, shout out sa lahat. I love you all. Ayan, basahin po natin yung message ni Sir Arthur sa Kuya Arthur. kanyang insan niya. Yeah. I love you, insan. Sana tuloy-tuloy po lang yang pagbabago mo. Andito lang kami at team na ang Team Bubuli. Lagi kami nakasupport. Ayan, maraming salamat po. Shoutout po dyan kay Kapulong Mami D. Ay, Mami D! Thank you Hello. kay Mami D. Hello po, Mami D. Maraming salamat sa Support. support sa akin. Kanina, nasa live ka. Andyan po kami nakasupport sa'yo. Maraming salamat. Nandito ako ngayon para suportahan ka. Hello sa'yo, Mami D. Sobra ako nagpapasalamat sa'yo. Andyan ka palagi sa amin. Huwag po natin kakalimutan, Kapulong Mami D. Pakipuntahan na lang yung bahay niya. Alam nyo na, subscribe sa mga Bicolano. Hello po, Mami D. Mag-iingat ka palagi dyan. Kita-kits tayo, kita-kits. Magkikita rin tayo. Abangan mo yan. Maraming salamat sa'yo. Ayan po, Nabubulol pa ako, Mami D. Saya-saya. ayan po, Sabi na, Pernay. Yan. sabi ni Sa Panay. Yan. Sabi ni Arvin Martinez, si Mang, wag mo isali si Mamang. Yan mo siya. Manahimik at pasilip-silip. Hindi, yung ano namin yan. Yan ang sidekick namin ni si Nanay. Yan. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Oy, hello po, Kuya Raimundo Dacuba Vlogs. Ayan, shoutout po kay Kuya Raimundo Dacuba Vlogs. Ayan, maraming salamat po sa pagpunta po dito. Salamat po, Kuya. Raimundo. Raimundo Dacuba. Raimundo Dacuba, maraming salamat sa pagpunta sa bahay. Sa suporta mo. Maraming salamat sa iyo. Nandiyan ka palagi. My dear Arthur. Hello po, Mami D. Wala pa si Kuya Arthur dito. Nandun sa kabila. Pero sasabihin ko sa kanya na binati mo siya. Hello po kay Romeo Librada. Ay, Romeo Librada. Pa-shoutout naman dyan. Number 1 akong support sa Team Bubuli. Lalo sa iyo, Arthur Sia. Yeah. Kasi mabuting tao ka. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat po. Ayan, hello po sa iyo, Romeo Librada. Si Romeo Oy, Librada. Romeo, maraming salamat. Maraming salamat po sa support nyo po. Thank you po. Itong pinsan ko, bagong-bago pa lang po.
Pero Salamat po. talagang Salud po, salud. ano po talaga ako, support po talaga kami ngayon ni GL sa kanya dahil gustong-gusto ko po. Hello po, Mami D, Mary Ann. Hello po, Mary Ann. Hello po sa'yo. Ayan, ikaw pala ngayon magpapagatas. Pagatas. Hindi ako pagatas. Gob! Kaya wala pa na yun, wala akong pera ngayon. Hindi kasi, ayan pa oh! Baby Lane! Ayan! Salamat! Shout out po kay Bibi Leg! Ano? Ayan! Pwede na akong pagatas? O ikaw magpapagatas kaya dami mo ng pakulay. Wala pa akong pera ngayon. Sana all, Autas sana ngayon all. Sana all, sana all. Ayun, sana all. Ayan. Hello po, Baby Lane. Salamat sa suporta. Ayan. Sana andyan ka palagi. Sensyan mo na ako. Siguro tao lang. Minsan, ganon eh. Pero huwag natin pag-usapan yan. Basta maalis din yan. Tataas din yan. Lalakas din tayo. Ayan mo. Andyan pa rin ako sa inyo. Sorry sa inyo. Ayun. Gina Alvarez Vlog. Hello po. Ayun, shout out dyan sa Shoutout po. Gina Alvarez. Gina Alvarez. Hello po, shout out po Gina Salamat Alvarez. sa papunta sa bahay. Sabi po ni Arvin Martinez, Sir JL kay Ivana, alawin na daw ako. Uy! Patay tayo dyan. Ayan na. May nililihim kayo sa Ayan akin na. Patay Alam nyo. tayo. Ayan na. Magkabukingan din yan. Alam mo yung mga kapatid, mas masarap yung magmahal mga kapatid. Eh. Hindi naman sa pagmamahal yung... Lalo na kasi Ivana. Ay, si Margaret GC, magandang hapon po magandang hapon daw po. Ayan, maraming salamat Hello po sa po iyo. Margaret, JC. Magandang hapon sa iyo. Salamat sa pagpunta dito sa bahay namin sa Bicolano Elvin. Maraming salamat sa suporta. Andyan ka palagi. Maraming salamat. Ingat ka po palagi. Huwag natin kakalimutan si ang tawag yan? Saan ako? No, wala. Nawala ako Hindi, kay Margaret. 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 Walang YouTube JC. yata si Margaret. Tingnan natin. Nawala ba sa YouTube? Meron siya. Meron? Pero mga short clips lang sa kanya eh. Sige. Okay lang yon. Suportahan natin si Margaret JC. Merna Blanco, hello Kabicolano Elvin at sa mga kasama Hello po. mo, pa-shout out po. Hello. Love, love, Hello love, po. love. Ayan, maraming salamat po dyan mga kapatid. Maraming salamat po, Merna Blanco, sa aking kababayan. Salamat sa panonood, Mer. Andiyan ka. Nakasupport sa akin. Maraming salamat. Merna Blanco, hello sa'yo. Mag-ingat ka sa trabaho mo palagi. Abangan mo lagi yung mga vlogs ko. Maraming salamat. Ayun mga kapatid, maraming salamat po sa mga support niyo dito kay Bicolano LB. Ayan po mga kapatid, support po natin to mga kapatid. May isa po itong mabait na kaibigan natin. Sa mga nagtitiwala din po diyan sa amin. Ayan, maraming salamat din po mga kapatid. Maraming salamat po. Punay Ray Vlog, si Mang Ote, may insurance ba yan? May insurance ba yan? Ano ba ang mga benefits? Wag na Mami D, baka siya pa malusob, sabi po ni RB Martinez. Ayan, maraming salamat po mga kapatid. Ayan Hello po, Jabels, number 1. Hello po. Supportahan natin po si Jabels. Shoutout po kay Raimundo Dacuba Vlogs. Ayan, mega love shoutout sa lahat ng mga hosts at viewers. Ayan, maraming salamat po sa iyo Kuya Raimundo. Magandang hapon po sa inyo lahat dyan. You're always welcome, Ben. Sabi po ni Merna Blanco. Ayan, tamtak sa maraming salamat sa iyo, Merna. Mag-ingat ka Permi yan sa trabaho mo. Salamat, nakasuporta ka Permi sa akin. Yan, binikol ko na yan. Sensya na kayo kung hindi nyo masyadong naintindihan. Maraming salamat sa iyo, Merna Blanco. Mag-ingat ka palagi. Ayan, shoutout po dyan sa Sa 25 25. billion in the house. Ayan. Yun. Oy, meron na tayong 549 na napalipad. Ayan, maraming salamat pala sa mga nagpalipad. Maraming salamat sa mga At sa nagpalipad. mga nagmamahal dyan mga kapatid. Maraming salamat po. Thank you so much po. Andyan po kayo palagi sa amin. Ayan na naman si Team Simang nang re-recruit na naman. Tortelios po.
Kuya Raimundo, sali ka sa po sa Team Simang, libre po. Yan, si G. Joy Lupido. Team EG kami. Ayan, maraming salamat po. Si G. Joy CG pala. CJ Lupido. Ayan, maraming salamat sa Hello po, CJ Lupido. Shoutout po sa'yo. Shoutout po dyan kay Lance Concepcion. Ayun. Madam Myrna Blanco. Saan yan ka? Sige, babayan. Saan ka? LB Lens sa Bicol. Concepcion. Hello sa'yo. Nagtatanong po si Lance Concepcion kung saan daw si Myrna Blanco sa Bicol. Sa Ligaw Albay po, sa Pransya po yon. Oo, sa Pransya, si Merna. Pero nandito po siya sa Maynila. Lupido. Team AG idulog daw. Oo. Yung mag-anak ni ano yan? AJ. Lupido yan siya. Hello po sa nanonood, 25 na nanonood viewers. Maraming salamat po. Sabi po ni Andrea Di Channel, bakit wala si Bini Ayan? Andun po sa loob, andun po sa loob Jessica siya. Domingo Vlogs, thank you po. Nakatambay Salamat yung- sa panonood. Supportahan po natin. nakatambay sa Raptor. Andun sa Raptor, may kakwentuhan, may kaibigan kasi andito si sino ba yan? Si Mark ba yan? Oo. Tutok mo, pakita mo sila yan. Jill, Shelby, I love you. Ayan! Grabe naman to. Hello po sa 29 na nanonood. Maraming salamat po. Maraming salamat. Ay ba na ilaw. Oy, nasa 26 million in the house na tayo. Mga kapatid, maraming salamat po sa inyo dyan. Ayan, 27. Oy, Ayan. nag-28 na yan. Naging 29. 28 na nga siya. Ayan, maraming salamat po. Salamat po sa mga nanonood sa Bicolano Elvin. Ma'am RB, wala na po ako. Pim-pim. Oy, ano ba yung wala ng pim-pim na yan? Sabi po ni si Mang Ote, wala daw siyang pim-pim. Ano ba yan? Ibig sabihin, iba yan ha, walang pim-pim. Tay yan. Bigyan nyo kami ng jacket si CJ. Supportahan natin yan. Hello po. Sige, bigyan natin. Bigyan na si Si Jelly Lupido. Okay. Bigyan namin ng jacket yan. Yan. Ano na idulog. Ayan po. Andiyan na po. Nabigyan na po ng jacket. Maraming Mga salamat. kapatid, dito po, tawanan lang po tayo, kwentuhan. Ayan. Po, ito naman yung gusto. Alam ko maraming nagkakagusto dito sa Oo. mga kwentuhan namin dito, mga kapatid. At saka maraming salamat dyan, mga kapatid, sa mga sulit sa support namin dyan. Ayan, John Paul Buban. Hello Papa, kumusta? Hello po, Ayan. John Paul. Anak, kumusta? Mag-ingat ka dyan. Kumain ka dyan ng marami. Sa Erika, yan. Yan lang kayo. Salamat sa suporta. Maraming salamat. Mamaya, uwi na ako, anak. Iba talaga pag yung suporta is nanggagaling sa loob ng Ay, pamilya, talaga. no? Talaga yun. Alam mo, totoo yan. Masaya talaga yung mga support mo galing sa pamilya mo. Yan, isa po talaga yan. Parang nagpapalakas loob sa atin. Di ba? Yan tayo muhugot minsan ng ano eh. Lakas ng loob. Dyan tayo. Oo. Mga error natin sa buhay. Talagang, hindi talaga minsan no. Pero dapat talagang maalis na. Sabi po ni Bonaire 21, si Mang, wala na daw ng pimpim, toy-toy na lang daw. Ayan. Tamsak 01, exit mo na ako. Salamat po. Ay, malamig daw. Ano? Ano bang klaseng malamig dyan? Baka gusto mo ng kahag dyan. Andito kami dito lahat. Gusto mo, alam mo mga kapatid, yung malamig, Hello po, Bureray. maraming ibig sabihin ng malamig. Ano bang ibig sabihin? Ano bang, Tamstock 01, ano bang malamig? Ano, nang lamig ka na sa pag-ibig? Oo. O nilalamig ka dahil wala kang jacket? Sabihin mo lang. Kung sa pag-ibig naman, nandito kami. Ayun. Handa namin kayong saluhin. Di ba? Ayan, sabi po ni si Mang, Ma'am Bonaire, di ko din po alam kung ano meron ako. Ay, matay tayo dyan. Hindi niya alam kung anong meron daw siya sa sarili nga. Ayan. Baka pinagsamang pen-pen yan, tsaka tay-tay ah. Maraming salamat sa 25 viewers. Maraming salamat sa inyo. Suporta sa Bicolano Elvin. Lalong-lalo na kay EJ. Ang tawag dito? Timbubuli, Timbubuli. Kalaso, Kalason. sa Sa mga nandyan na walang mga team, no? yan. Ito mga kapatid, nilalamig pala to, hindi naman lang naparamdam. Ayan, sinasabi ko na nga ba, jacket ang kailangan nito eh. Ayun. Bigyan mo ng jacket yan. Ano kung anong
Bigyan ng jacket niya. Oh, Tamsak 01, may jacket ka na kapatid. Ang Ayan. sabi naman ni ni Andrea Di Channel, ilang araw na ba si Elvin dyan? Bakit uwi na daw siya mamaya? Hindi, ano kasi to, Gob. May ano po sila kanina sila umalis sa kanila. May ano po, deliver ba kayo? Oo. May deliver po sila. Sabi ni Joseph Enibayo, si Kambal, diyan ka na lang tumira. Ayun! Hindi naman. Kami naman mga kaibigan dito ay gusto lang namin masanay na mag-live para pag pwede sa bahay. O mga Matututo rin shout out sa mga nandiyan, yung mga Yan. first time na gusto mag-live, pumunta kayo rito para maranasan niya. Yeah. Shoutout po sa mga first timer Oy, na Bert, mag-live. kanina pa hinahanap Ayan. yan. Shout-out ka muna, Bert. Shout out sa ating lahat dyan, mga kaayan. Yeah. Ayan. Like, Shoutout kay si Mang. Ayan, Bunaray Vlog. Ayan. Yan. Gina Alvarez, Go Yan. Andrea Di Channel. Yan. Ayun, no. Tamtax, may galap shoutout. Tamtax. Tamtax nga, pangalan niya. Tamtax. Tamtax Opo. Wala ko thumbs up eh. Hindi, Naging sino ba? thumbs up. Iba na ako, may galap shoutout. Shout Alam out ko, nyo. iba na ako. Shout out nyo naman po ang Team Simang. Oy, shout out kay Team Simang. Parang ano sabi kasi shout out din po daw natin si Team Simang. Ibig sabihin, gusto niya i-shout out yung team niya. Okay, shout out natin si Team Anong Simang. tanong mo ba, ilan na ba yung grupo ni Team Simang? Ano na naman yan? May bago bang grupo? Marami ng grupo. Marami ng grupo yun sa Team Hindi, ito si Bunayre Vlog. Bunayre Vlog. USBO. Hello, baby. I am USBSO. Team Simang. Bells, Hubert. Thank you po sa pag-shoutout. Ayan, shoutout po dyan kay Oliver Binyan, Yung pre. Counting shoutout tiyaga lang, thank pre. you na sa Makakamtan mo rin. Makakamtan mo din. Yung pangarap mo, pre. Ingat ka palagi. Oliver. Si kilala mo to siya ni Oliver Binyan. Ayaw nga pala. Pare, Oliver Binyan, shoutout sa'yo. Ang mabait kong kaibigan. Taga Barangay Paul Baligaw, Ligaw City. Shoutout sa'yo, pre. Mag-ingat ka palagi. Sana nandiyan ka palagi sa akin, nakasuporta. Maraming salamat sa'yo, pre. Ingat ka palagi. Ayan, ang sabi po ni ano ni Share na lang, pre. Share nilang. Maraming salamat. Ingat ka palagi. ang sabi po nanay, konti na lang po, graduate na ako, 6 na po kami. Grabe naman to si Team Simang. Ibig sabihin, may ano natin si Team Simang to, may subscriber na to. Alam ko may subscriber na tong 6 eh. Team Simang na to. Oh, may 6 na nga. Wait lang, ihi lang ako. Naihi ako. Hello po. Hello po sa inyo dyan. Mga nanonood. Hello po. Sinagot ko na ultrasonic bomb shout out. Bonaray Vlogs 21. Hello po sa iyo. Maraming salamat. Simang lang ang malakas. Tama, AJ, idulog. Shout out. Last talaga yan, si Simang. Oo. Kailan ka pupunta dito, AJ? Hinahanap ka dito. Hello po si Bang. Ma'am AJ, hello po. Yang Vlog. Bulaga. Yan, suportahan natin si Ma'am Yan Vlog. Hello po sa iyo, Ma'am. Shoutout po sa 24 viewers natin. Yan, Yan. Vlog, may galap shoutout. Ayan, shoutout sa Team Simang. Ayan, may galap shoutout po sa ating lahat na nandyan. Yeah. Sa 22 viewers in the house and 27 thumbs up. May galap Hello po. shoutout. Ayan, Gina Alvarez, may support po yung binabali. Ayan. Oo. Ayan si Gina Alvarez. Support natin yan. Ayan, nandito rin Yan. po si Juan. Ay, maraming salamat. Team Kalokohan Official, maraming salamat. Andyan, dumadami na yung ano po ano nalaglag Hello po, maraming salamat po sa inyo dyan, Tita Let's. Hello po, Tita Kilig lang Lets. po dito sa Cooks at ng dinner.
Oy, Hello Team po, Kalokohan Tita Nes. po. Oo, Team Kalokohan. Oy, may ano pala, palipad si May Team palipad na naman Kalokohan. na. Ayan, Maraming salamat po. Team Kalokohan Tingnan po, na lang yung support. pagpaparamdam ng support. Salamat Ayan. po, Team Kalokohan. Napakabait. Ayan, Ayan, lagi nakasupport sa amin. Maraming salamat po. Ayan mga kapatid, maraming salamat po sa mga nagsusupport dyan sa atin mga Bagay kapatid. kasi lahat naman ng small vlogger gano'n naman tayo, di ba? Kasi tulong-tulong Tama. lang naman. Mm. Syempre, lahat ng gusto. Hello ng sa mga- viewers, 25 viewers, 27 thumbs up. Yan vlog, vlog. Sabi ni Andrea Di Channel, aba, may pakulay si Kalukuhan, puro kalukuhan. Puro kalukuhan ano. Ayan, yan vlog po, hello po. Opo, tita Hoy, ko, hello. boss muna. AJ konti. Dulog! nagpapalipad na sila. Palitan na talaga. Maraming salamat sa iyo. Salamat po, Just Cool. Yeah. Tita Gob, bawas-bawas lang konti ng kayamanan, Tita si, Gob. si AJ Dulog. Papuntahan na lang po yung bahay niya. Yan vlog po, ayan po, may jacket na po kayo, bigyan namin ng jacket. Yeah, mga may mga jacket. AJ Tulog, salamat sa Hoy! pagpalipad ko. Salamat, AJ. Flower 14 Vlog! Shoutout po sa'yo, Flower 14 Vlog! Hello po, Flower 14 Vlog. Hello po sa iyo. Salamat sa pupunta sa bahay dito. Maraming salamat. Ayan, good evening. Good Hello afternoon. po, big love shout Uy, out. may nagpakulay na naman. Oh, si AJ at saka si Team Kalukuhan. Kalokohan. Uy, ano ba yan? Magpapagatas na. Mga kapatid, support natin si AGTV Idulog mga kapatid. Isa din yan Share mo sa na. kasama natin. Hoy, shoutout dyan kay Norma Rimular. Ayan, wow! Ipagpatuloy mo yan, Bicolano Elvin. Marami kayong natutulungan na mga mahihirap. Maraming salamat sa inyo. God bless po. Ayan, maraming salamat din po sa iyo, Norma Rimular. Ayan, maraming salamat po. Magandang hapon po sa iyo, Norma Rimular. Hello po sa aking hipag dyan kay Norma Rimular. Ate Norma, maraming salamat sa suporta mo. Sana wag kang magsawang magsuporta sa amin. Nandito kami, mga kaibigan ko, Arthur Sea. Panuorin na lang po yung mga vlog nila. Arthur Sea, Hindi kasama ka na. JLTV Official, AJ Idulog, ayan, Ating bubuli. Team Bubuli, lahat na. Ayun, mag-ingat po kayo dyan. Kay Kuya Bong. Shoutout kay Kuya Bong Rimular. Kay Abi Rimular. Kay saka sa mga anak mo. Maraming salamat sa suporta palagi. Ayan, Paul po, good afternoon po. Jan Paul, kamusta? Ayan, sabi po ni Andrea, Mamaya, uwi na ako, boy. sabi ni Andrea The Channel, ba't pag nagla-live ako, di nagpapalipad, kalukuhan. Ano lang to sabi mga, Gob, Andrea The Channel, yung mga palipad kasi dito. Kumbaga, sa ibang bansa, ano po to, piso. Dito Oh. sa amin, sintimo lang po. kaya po. Hindi, pag nag-live si Tita Gob, may surprise ako sa kanya. Hoy, may surprise daw, Gob. Babawi yata si Team Kalukuhan sa'yo. Yo. Nakalimutan ko pala si Ralph Rimular tsaka kay Isel Rimular. Shoutout po. Anak ni Ate Norma Rimular. Ayan po, sabi ni Gob, Andrea The Channel, magbabako ng bahay dito ng mga bubuli ha. Ayan, okay po, walang problema po. Magbabako ng Yung bahay. sa mga ating bubuli. Shoutout dyan sa 20 viewers and 28. Paparamdam namin ni Tate Arthur at nila ni Ay, malaki na yung pera, oh. JLTV. Oo. Ang pagmamahal. Maraming salamat po sa inyo sa mga suporta nyo. Nandiyan na kayo palagi. Ngayon, meron kami sa Sabado pala, abangan nyo. Meron naman kaming feeding program. Tuloy-tuloy lang Yan, to, walang tuloy-tuloy kami. makakapigil. Walang makakapigil sa amin. Tuloy-tuloy lang to. Ayun, di pa ko na-upload yung video doon dito sa Quezon City. Di ko pa na-upload. Abangan nyo na lang po. Ayan po, sabi po ni Norma Rimular, hello din po sa lahat ng mga kasama mo, Bicolano Elvin. God bless sa inyong lahat po. Maraming salamat po, Norma Rimular. Ayan po, mga kapatid, ang binaba pong bahay ni Gob Andrea The Channel ay suportaran po natin, lusubon po natin mga kapatid. Tulungan po natin yung mga kapatid. Kasi yan rin ang tutulong sa atin. Kasi yan din ang tutulong sa atin. Wala po ibang matutulungan kundi tayo lang po mga kapatid. Tama po, tama.
Yan talaga yung ano, tulungan talaga tayo dito. Kasi kung hindi tayo magtutulungan, eh wala sa atin na hindi tayo lalakas kung wala tayong tulungan. Dapat meron tayong tulungan. Maraming salamat sa iyo, Ate Norma, sa pagpunta dito sa live namin. Kasama namin si itong mga kasama namin dito, tropa namin. Ayun po, Maraming sabi salamat. po ni John Paul Buban, opo papa, okay lang kami dito, ingat ka dyan. Maraming salamat, boy. Ingat po kayo. Ayan, shout out palagi. dyan sa ating mga kapatid, support natin dyan, lahat po ng binaban ng bahay. Share nyo lang po lahat. Oh, Share alam nyo ko lang po mga kapatid na meron pa po hindi nakapag-subscribe dyan sa Team Bubuli mga kapatid. Ayan po, sa mga hindi pa po nagsusupport dyan. Yan. Mga kapatid. Support na lang po. Support po natin dyan binabang bahay mga kapatid. Ayan po, maraming salamat po sa inyo mga kapatid. Ayan. Shout out dyan sa 12 million in the house. Ayan, Woji Boji. Isa po din dyan, supportaran natin yan mga kapatid. Matulungin din po yan si Woji Boji. Ayan, support natin Woji, dyan. Boji. Maraming salamat. Pakisuporta na lang nyo po si Woji, Boji. Ayan. Ayan. Shout out dyan sa lahat na nandyan mga kapatid. Ayan, nasa ano na tayo Bilis ng oras, no? No. No, pag naka-live. Milagros TV. Yan, supportahan po natin yan si Milagros TV. Galing po yan kay Andrea Di Channel. Maraming salamat po, ma'am. Andrea Di Mga Channel. katim natin yan. Mga Team natin Lahat yan. po lang ng binaba dyan, Team Bubuli po yan mga kapatid. Si Clamor, ayan po, bago po yan Yan. si Clamor mga kapatid. Hello po, Clamer. AJ Supportahan po Dulog, natin yan. ayan po, shout out po. Shoutout po, AJ Di Dulog. Ayan. Hello po, Lion Trees po, ayan. Lion Trees, yan. Supportahan po natin yan. Lion Trees, mga Bicolano. Ayan mga kapatid, pag nalibang ka ng kwento, parang parang yung oras parang Hindi, wow, na ano lang, parang saglit lang yung oras. hindi na, parang di mo lang mamalayan, no? Oo. Ayan, shout out dyan mga kapatid. Solid supporter natin dyan. Ayan. Hello sa inyo dyan. Magandang hapon sa inyo lahat dyan mga kapatid. Huwag niyo po kalimutan i-subscribe yung mga binabang link dyan mga kapatid. Yan. At saka salamat po Subscribe na lang sa 20 thumbs up natin Yan. mga kapatid. Ayan, maraming salamat po dyan. Pati si Andrea Di Channel, support din po natin yan sa balang araw mga kapatid. Makikilala nyo rin yung mga Team Bubuli. Sa ngayon, siguro sa mga bagong pasok dyan, hindi pa po nila kilala. Siguro makikilala nyo rin yan balang araw mga kapatid. Mababait po yan mga kapatid. Hello po sa mga Team Bubuli. Suportahan po natin sila. Andyan po tayo, nagasuporta rin kami sa Team Bubuli. Maraming salamat po. Okay, anong masasabi mo ngayon sa live mo? So, sa mga maraming pumapasok. Ayun, masasabi ko lang po sa Bicolano Elvin, maraming salamat sa suporta. Huwag po kayong usawang manood sa mga vlog namin. Lalo na po sa mga kasamaan ko, kina Arthur Sea, kila AJ Dulog, kay JL TV TV Official. Ayan, suportahan po natin sila kasi sila po yung mga natin gumagabay dito sa Bicolano Elvin. Sana mga kapatid, may makikilala pa tayong katulad ni Bicolano Elvin na mabait, na matulungin, at saka isa yung hatikan. Kami mga kapatid dito, kaya po kami nagkasundo dito lahat dahil po si Bicolano Elvin po ay isa po yung mga adhikain namin at saka yung mga Maraming hangarin salamat natin. sa inyo. mga gusto mo ay pag-collab, mga gusto mo talay pa. Sa mga gusto pong makipag-collab dito kay Arthur Sia, pwede po kayo pumunta dito mga kapatid. Anytime po. Lalo na yung mga first timer dyan, no? Oo. Dito mahuhubog yung mga Talaga. nila. Alam niyo mga kapatid, kung hindi pa po kayo, subukan niyo po pumunta dito kay Arthur Sia. Sa mga hindi pa po, alam ko naman po sa mga baguhan dyan ay mahirap po sila mag-live kasi mahihiya po sa camera. Oo. Dito po, sabihin ko sa inyo, tuturuan po namin kayo kung paano po mag-live dito na hindi po kayo mahihiya. Yan po. Andrea Di Channel, binaba niya yung link ni June Dulay Munar. Munar. Alam ko kasi mga kapatid, sa pag first time ka, marami pong nahihiya mag-live. Ayan. Si Commander Chorba po, support po din natin yung channel niya mga kapatid. Commander Chorba. Isa po yung Salamat sa suporta po.
Isa po yung ano yan, isa po yung yun po yung ulo namin sa Team Bubuli. Oo. Wildlife page. Wildlife page. Ayan, support lang mga kapatid. Sa mga hindi pa nakasupport yan, lusubin nyo po yan. Mag-support po tayo. Support po. Bago po tayo mag-support mga kapatid, panoorin po natin yung mga video nila ng Yan. 3 minutes to 4 minutes. Ayan, support din po natin si Ate Jing Leyte. Si Ate Jing Leyte po ay nangangailan po din siya ng tulong natin. Watch hour po mga kapatid. Ayan. Malaking tulong na rin po yan mga kapatid na mag-ano tayo, support sa... Pero JL, di ba, pag kailangan mo nang panoorin bago mag 5 Subscribe. minutes bago mag-subscribe. kahit di 3 ba? minutes lang, 3 to 4. 3 to 4 minutes, pwede na. Bicolano Elben yung keep keep Mio, may nag-aantay dito, anong oras ka daw uuwi? Sabi po ni ni Merlin Buban. Ay, oo. Ay, mga yun, patapos itong live, uwi na ako eh. Oo, malapit na to, isang oras. Isang oras na. Ayan, magbaba pa ng link si Ayan. si Paano na kami, paano na kami. Patapos na itong live, isang oras na rin kami. Isang oras tayo, no? Oo. Sobra na. Isang oras na, isang oras pa lang. Isang oras na. Surviving life, pakisupport po. Yung mga Pakisupport baba. po, Surviving Life. Ayan, John Dolay Ayun. Monar. Yan, Jocelyn Vlog, OFW ng Taiwan. Ayan, maraming Ayan. salamat po. Jocelyn Vlog OFW. OFW. Yan, supportan po natin sila. Naka-play na ni Ate Jing sa akin ngayon. Okay, sige. Jen Mistraro po, pakidikit. Iba ka talaga, lalo na larangan ng pagsasalita, lalo na pag galit ka, mas nakakabilib ka. Para kanino ba to? Si Tita Gob. Raimundo. Ayan, para sa'yo pala to, Tacoba, Tita Dax. Gob, sa kay Team Yan na Kalukuhan. po, full pack na po ang mga nakababa in the house. The house, dati pa. Salamat po. Raimundo Dacuba Vlogs, Dan, full pack na po sa mga nakababang link. Oy! Balikan niyo po si mga kapatid ha. Si Raimundo Dacuba Vlogs, kung sino pa po hindi nakapag-subscribe dyan. Ayan. Maraming salamat po sa iyo, Raimundo Dacuba Vlogs. Marami pong salamat kay Raimundo Dacuba Vlogs. Ayan, maraming salamat po kay Andrea D. Channel po. Ayan, maraming Ayan. salamat po. Salamat po, Oo. Ma'am Andrea, the channel. Thank you po. Baka gusto niyo pong pumunta dito, makipag-collab mga kapatid, punta lang po kayo Ayan. dito. Ayan, welcome po kami lahat dito mga kapatid. Dito lang po kami. Lagi. Ayan, shoutout dyan sa 15 million in the house at saka sa 28 thumbs up mga kapatid. Ayan. Maraming salamat Maraming po dyan. salamat po sa suporta nyo palagi. Diyan po kayo palagi. Dito kasi maganda kasi yung mga grupo natin, may mga unity, magtutulungan po tayo. Kailangan natin ng Talaga. peace and unity. Tama. Tama, Jay. Yung talaga Kasi yun. wala naman ibang magtutulungan dito Kundi. Kundi tayo. Stop Oo. para sa mga abusyo. Ano yung busaya? Maraming salamat sa inyo sa pagsuporta sa Bicolano Elvin. Gusto po ako nagpapasalamat dahil nandiyan po kayo palagi. Nag-iingat po kayo palagi. Hindi na po kami magtatagal. Isang oras na rin yung live namin. Kami po ay magpapaalam na sa ngalan po ni Arthur Seya, JL Official TV, AJ Dulog TV, sa Team Bubuli, sa ano pa yung sila, Commander Churba. Commander Chorba, saka sila sino po ba? Ayun, yung iba siguro nabanggit ko na rin kanina. Maraming salamat po sa inyo kay Ma'am Andrea di Channel. Maraming salamat po. Ayan, support natin yung mga kapatid. Suportahan po natin sila lahat. Ayan po, salamat. Ayun, hindi na po kami magtatagal. Medyo isang oras na rin kami. Maraming pong salamat sa inyo, sa suporta po. Mag-iingat po kayo palagi. Magandang hapon po. Ayan po. Lahat po mga kapatid, nakikiusap po ako na sa lahat po na nandyan, puntahan nyo po ang bahay na binaba ni Andrea D. Channel mga kapatid. Yan po. Mag-iwan na po kayo ng bakas mga kapatid para po mabalikan kayo.
AG Idulong TV, salamat pala kay Andrea D. Channel, ang daan para maging tama ang lahat. Ayan, maraming salamat po sa iyo, AG, at saka kay Gob Andrea D. Channel. Ayan, feeling ko kasi ikaw naging daan para magkaayos ang ayos. Ayan, mahabang usapan na po yung mga kapatid. Ayan. Padikit mga kapatid sa bahay na bahay na binaba ni Andrea D. Channel. Ayan. Hello, Gob! Ayan, maraming salamat po. Lahat po nandyan mga kapatid, mahalin po natin yan mga kapatid. Mahalin po natin yan mga kapatid, lahat pong binabang bahay ni dyan. Padikit po, dikit mga kapatid. Ayan, dikit po. Ayan, maraming salamat dyan mga kapatid sa mga lahat po na nandyan mga kapatid. So bali mga kapatid, AG, pakisend mo nga sa akin yung link ng bahay mo. Ayan po. AG, magbaba ka ng bahay mo mga kapatid. Ayan, shoutout dyan sa lahat na nandyan. Mag-shoutout muna tayo. EGTV Udulong, Andrea D. Channel, Team Kalukuhan. Commander Churba, John Dulay Munar, Baklang Gala, ER Kabayan, Tita Monet, Lion Tris, Charm Vlog, Glamour. Ayan, shoutout dyan sa Milagros TV, Woji Buji, Lebra PH, ayan, Engine Palma mga kapatid, pa-support po. Ayan, maraming salamat po sa nandyan. Punari Vlog, Edelin Official, Sharon Rose, Damstock. Lalo na kay Andrea De Channel, support din natin yung mga kapatid. Yung vlog, ayan. Apo. Flower 14 Vlog, ayan mga kapatid, yung vlog. Ayan, maraming salamat po. Thank you so much sa pagbisita nyo po sa channel ni Bicolano LB. Maraming salamat po sa inyo sa nakasupport po. Thank you so much. At sa lahat pong nandyan, maraming salamat, lalo na kay Gob, Andrea D. Channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sana huwag kayong magsawang sumusuporta sa lahat po sa amin at sa lahat ng mga katim ko dyan, Team Buburi, Team Housemate, Team Kalason. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Ay, abangan pala kay Arthur. Bakit natawa ka? Anong sinabi dyan? Sabi ni Andrea De Channel na natawa ko, Bibi Bunjing, ano na naman ang kinakain mo? Ayan. Naglilim naman po akong kumain sa kabila dahil nagugutom. Hindi talaga pwedeng mag-diet. Ayan, bukas pala, i-ano natin kung kasi magluluto ako. GL bukas. Paghanda natin to siya na nilagang saging, bagoong na maraming sili. Ayan, kasi hindi na natin siya pwedeng paghanda na masasarap kasi puro na siya sarap sa buhay. Kailangan paghanda naman natin yung hirap naman na pagkain para maranasan niya kung ano yung hirap na pagdaanan natin sa buhay. Tama, GL? At magpaalam na ka tayo. I-shout out mo muna silang lahat at magpasalamat na tayo sa inyo. Shout out, GL. Gusto niya, gusto ko tinapa at saka kamatis. Hoy, may nagpakulay pa. Arnel Buban! Ayan, maraming salamat po sa pagpakulay. Ayan, salamat sa kulay na buhay. Ayan po, ihandog po namin yan doon po sa abutan po namin ng tulong sa mga kabataan na kapos palad. Thank you so much sa inyo. Naka 7,730.97 pesos. At maraming salamat sa inyo. Huwag niyo pong kalimutan, GL Official, Arthur Sea, and then
Bicolanong LB. Ayan. Ayan, magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi. Magandang hapon po sa inyo, bayan. Ayan, shout out po dyan. May mga nagpahabol si Ryan Palas, Tamsak, Sir Arthur. God bless po sa inyo. Ayan, Oy, maraming God bless. salamat. Oy, maraming salamat sa inyo. God bless po. Thank you po sa support nyo po kay Bicolanong LB. Bye-bye po. Ayan, maraming salamat. Hindi po natin alam kung ano pong gagawin natin bukas. Ayan, pagmitingan na natin. Siyempre, may darating naman po. Hi, Kuya Raimundo. Shout out sa iyo. Ayan, sabdan na daw po. Okay, thank you, Kuya Raimundo. Maraming salamat. po, Kuya Raimundo. Ayan, Maraming salamat. and Mag-ingat ka po palagi. God bless. God bless po. Nakasupport ka lagi sa akin. Magpapasalamat. Sobra-sobra kami. Magpapasalamat. Ayan, thank you sa lahat po nakasupport. Thank you. And then, maraming salamat. Magandang hapon po sa atin lahat. Sana'y pagpala tayo ng Diyos lahat. Bawat hakbang po natin, huwag po natin kalimutan ang Diyos dahil siya lang po ang nagbibigay po ng gabay sa ating buhay. And then, maraming salamat. God bless. Amen. Thank you. Bye-bye. Love you. Bye-bye, May go. babasahin ka pa ba? Wala na. Bye-bye, go. Bye-bye po. Ayan.